Hi guys, welcome back sa ating channel. Karon di ang ikatulong adlaw sa Semana Santa. Ang akong nahuna-hunaan, unsa ka ang akong himuon para makatabang ko. So, kung una na kong adtuon ang beach, sigurado di ko nga daghan na dito, daghan na mga vlogger nga nag-wait sa mga ilang mga memories para maka-upload sila sa YouTube. Nya gumadto pa ko dito, daghan na mi. So, karon nakita ninyo na guys, daghan kayo ang mga basura. Kanin din dapitang alagiana, kuan siya, kaning alagiana ni mga estudyante, mga dako mo kuning kuan kay ang dito dapita, eskwelahan gyud na siya. Suloy kay mga estudyante nga gamay lang kay alagian, ako'y aging masakyanan, nga daghan kayong basura. Kaning basura abot kini dito dapita guys. So para makatabang ko, ako na lang ning ato ning limpyuhon. Mo ni atong nauna-unaan. Ato limpyuhon, ato ning pampadapit ng mga basura bulahan, makatabang kita sa uban. Makatabang ta sa ato ang gobyerno. So guys, please watch. Ako na sugdan ang paglimpyo. Good morning guys. Okay. Dapli na lang sa dili kay. Saan ka lang manapok, magnapok din ikaw. Saan ka ni manapok ang ikapot? Uy, uy, ginoo ko. Okay ba? Daghan ra ba niya? Di na ba ginapulit kong sa dump truck? Lagi. Okay. Dapat yung mga tao din, hindi siya ba maikot? Sige, sige. Saka naglabay. Agian pa yan, Hmm. Ano guys, tabo ni nga gilabayan ni mga basura diri kay kana bitaw mga balay bitaw nga matagiya siguro ba na ginubra na ilang basura mo na nga ilang gilabay sa gawas kay daghan naman kay ilang basura sulod so ang uban ilang gilabay diri sa gawas.
Lagi, hindi kayo pa niya. Abay ka na rin na. Ilog na siguro basura nila, sir. Oo, lagi, sir. Lagi, kilo na. Basti na nga. Kailan siguro niya, sir? Alas siguro na rin. Ito yung dool-dool guys para makita guys. Ay! Ito, hawanan ba iba? Ha? Sige, may na. Tapak na. Gamay ng kalimpo diya. Ha? Siguro kita iba sa mga basura yung bata. Basura ba? Ginubra siguro ng basura sir. Ngano hari mo pala ilapay. Kung sila kung na sila basura ato na sila. Kung ano mo bakit sa mas kanang dami ko kanto sa ali. Okay, ang ganda ba? Lagi pa ko dapat dili sila diri maglabay. Maagi ano mo sa akin basta makita diri sir ba. Tawag ka sa kuwan. Hindi, picture eh. Picture eh, bitang niya, i-post. Hindi, pre sa mga kay, ma-alert to po sila.
sila pa, basta si Joe Prasco lagi ako. Wala si Joe Prasco kay mga basura wala mga Sinter na sa sir. ang may post ya, dahil mo post. Sumula. Ha? Alis ko na to gamay. Lata guys, oh. Hali na unta niyo. Plastic. Ini ya, Dre. Ha? Sampai situ sebelum. Agar go plastik.
atong picturean di post na to di. Gihan na. Believe na. Ah, fight na rin. Guys, ato na natapok. Nawa-nawa na nato. Padong na punta ron dito. Layo ang naabtan eh. Dito na punta. Hello? Sisa mo. No more. Terry. May buntag daw. No, pupunta ganaw. Pero sinihito na nung alam mo, panglapit sa mga tao din. Ha? Ano yung panglapit na mga uso? Daghan na kayo basura sa kayong laraw. Oo. Di, nanginig lang kamo ang buhat ang magandang mga hektarya ng basura ba? Oo. Ito naman, so ito yung mga ilaban. Bawal na tayo.
kayo. Nag-alam ba ito? Ha? Nag-alam na. Lagi naman. Kaya puno ko ng higit. Ang masura doon. Lagi no? Nakakar lagi. Wala pati mahapit na lang mo ba? Oo. May isa. Okay lang mo. Baka mangitas sa uban ito. Ha? Baka mangitas sa uban. Kani, ay alis siguro ko na no? Ang ginaw. Tingnan lang ko, nawala man siya ba? Tingnan lang ko, nawala man siya. Malakaw ako, gamitan ng motor. Ya, napakalibang na lang kog ero. Robot na day siya dress. Dalan day naglimpyo. Butan kayo. Butan kayo, pwede na mahimong anghel. Anghel! Hindi ako nagdagpagkaon. Hoy, nagusang ka riyan. Ha? Nagusang ka? Sige mo ka pa mo itong pula. Ano na? Ano na? Butaw sura dili.
Eh. May patasan mo mukang o basura. Pagka, sus. Ako dulu, akong nahimo diri, nagampas sa tipo na. Para ni ko ba? Para ni nga katapak mga tapak dito ba? Ay, harapin ka. Kaya ako, nagampas sa tipo. Tapos sila, hindi ko rin kinita una. Oh. Tapang na gulo to ate. Wala ng basura ba? Kanya ipasa na ang iyong trabaho doon. So guys,
Thanks for watching. So karon guys, happy tingin na to mo man. Finish na ta guys.